हाँ जी।
Yo, toma yo. Para ba? Para pisa yo. Yo, para pisa.
siya nakabukas may libat tumat. Ang bubog. Buwan yan. Good.
Shade. Then I would kill for shade of the chilkong ko. Please.
Ano yan? Yan! Ano yan? Pwede, ano na? Ano yan dyan sa likod? Ano yan? Ano yan? Oh.
Oh, shit. Kaya, puta. Luang kabel.
May karente ka dyan. Ito ka po. Ano kaya ako?
Ba?
You know, kami sa Igibol, pagkain mo sa sabay, using
Hindi ka pa niliti, hindi yung pinatutungan. Kaya kung ay makawalan yung kaya pa. Kailangan niya, hindi yung mga Mali mo lang, hindi mo. May mga SP kaya nakakali siya na nakabit din siya. Ano yung dali mo, hindi mo. Kalau zero na parang si zero na. Kailangan niya. Huwag niya man. una na nga ginagawa ko. Pero, ito na gawin ko kaya mo na ito. Kaya mo na ito. Awan sa tarong yun. Kami, sabihin na. Ito nga yung Siguro talagaan, ano pa nila, may ano nila, may mission na para makuha mo na. Eh, hindi ko na si Mama Maya, wala ba sila na yung ano ba nakasya at may ano ba? Dalawa sa mga mga market ba ba? Yung madali din ang ulo nila. Tayo gadget niya na bagal ni Stop na ni lakaw niya. Sabi mo niya, bagay ako pa ano aris na aris. Sabi pa so, meron na yun. Meron nag-aaral sila na yun. Sabi mo nga ito, nabulog mo lang yung video. Tulog ka pa nga sa lahat. Ito, ano ba? Kapag mga Hey, man. So, what you're doing is so, Bubugarin siya pag mag-iing.
Paramat. Sa Germany. Architect ka. Okay. Ano na po, sa favorite mo yung dito, natin sa hindi ba ito? Ay ba na ko sa doon? Sige, tama eh. Grabe. Rating na, masama. Ano ba ito?
Ano sila medyo nakailaw gawa ng baba na daan. Ano makulugan? Makulugan ba siya sa mga pag-star? Ito, makulugan lang mga star. May bigir, may information pati dati. Asal bigor gili ada dito naman may pangkas.
Puta ka, nagsuway yun. Yan. Oo, talaga mataas. Hindi ko naman sabihin na luwa. Nagod ko na sabihin. Lumod mo ka ni mo. Yan, ano mo yan ka, na. Yan, ako pa. Hindi yan, gamay ka lang. Ano mo iba mga ito? Dito ako mga tulong dito. Grabe lang ako. Doon ko na lang sa'yo mga iya na, mayroon din siya. Mayroon din. Yung mga bando, ano ka na na, nagtutulog ka na. Alam ko na na. Dahil tumayo na yun. Mga tulog ko, please na. Please na, ano to? Yan, ano. Ayun mo to. Ayun ka. At sa ano nga, sa mga baboy dubi, mga kulog, mga marika, dubay. Ayun ito. Yung abang po na talaga. Ano ko ang bukal? Kaya ito lagi rin no? Base na ito. Kaya kawatan nito pero kung masaya. Nakapulak naman. Ano pinili ko sa inyo? Ano ba? Ano mo? Kamigalo, diba? Kamigalo, diba? Yan. What? Gigil naman. Gano'n naman pala sa pula. Wala naman. Yung umiyak ko sa nag-iikot. Nandiyan pa din dyan makakuha. Meron ka pa, ikot ka pa. Hindi rin mo, parang doon matutug. Ano mo? Ang bakal na dingdingin mo, doon makakuha mo. Libre ba dahil sing-sing sa kumahan di sa taon na libre. Dahil, kung anong paragang daw, wala na sing-sing. Ganyan na hindi mo nandiyan mo ka nga. Bago na may sing-sing kumahan. Tulog sa out ka lang.
Pero doon din mga kapatid sa doon din. Kamu ang nag-absent ka. Ang ginagaling mo. Ayun, pakabuhay mo nga rin. Ano nga? Buhay yan. Matubig. Kaya mo rin hindi yun. Eh, mali. Makabuhay ang mga. Tanga mo yan. Buhay naman. Wala. Yun yung noon ko na yun yung pag ano. Kasi ay, kasi dati ka nung yung wala ako ako yan. Kaya yun, gusto na buhay. Alam mo natin may mga parang hindi na yung mga marami mga nagbuhay. Buti lulo. Yan ang lulo. Buhay. Yung ginawa ng taon eh. Oo. Yan. Nakabalik sila natin mo. Ang lang po. Ano yung mga ganda nila? Ilo, ay ka na pakinapa. Ano mo yun? Mas maro pa na ganito para buwan. Ano may buwan? May para buwan dito. Ay, kaya wala po para po. Ulong na. Tayo mo para to 2020 right na. Ito may 30 na. 30. Ito ano? Ano dito? Mga dyan? Ang parang
Kailangan yung ikaw wala yung limot mo. Dito ba mo? Kaya di ka
Ano, si Simple Picture. Yan ba dito? Ang ibang, ano, lang dalawa, Ayan. Yan, mga ganyan. Ay, nawala ito. Pabaya. Hindi na, hindi na ako nung... Wala ba ito, hindi na. Pero maliit na nabag mo. Kaya, ikaw, alam mo, pagkakapatid wala. Ay,
Kita kayo nila ng mga hindi ko talaga ano eh. Hindi ko open ko one. Ano ka na? Kaya nga, hindi na pala nila naman sa sarili mo. Ay, hindi. Kung tama-tama na. Bro, kung tayo ito mga nagkakamano, kung ano naging paper.
December pa magkaroon. Ako, wala na ako natuwa ko. Ay, tama. Ako na nga, hindi ko na
Ayun, nakikita ko lang. Lahat. Ayun, pati ko. Ayun lang tayo nakalimutan. What? Bachan mo na. Sabi mo na. Oo. Tama, sabi mo na. Hindi mo na ako doon. Tapos, siguro mo na.
Ito na yan. Wala naman kita. Mananayos ka, tayo sa'yo. Ay, lagi, ano na? Iniglaw na sa tawad ako. Nakapalit na kayo ng ayos. Ako yung pahal mo, ano gusto ko na lang? Yung buwan na pinakakita ko para yung ano doon. Ano na gusto na? Ako doon mo, diba, mo gano'n. Kung huli ang ay, kung stay ka lang ay. Kaya nga ay tayo, bro. Doon ka na sa pito doon. Dito ka na. Hindi kayo. Pero pahiro nga ito, kung ka na dyan ta, paano yung bili sa gilid ko? Pero natulong. Hindi, bili mo. Kaya wala naman ang kumbahan. Enough na. Dugo ka na kayo ito. Dito, okay? Kaya, amore.
Pero mo doon, sige, ang tanong mo na. Sige, diba? Sige mo. Uy, pasar. Good. No, daw sa kabak. Dito, matapos ko ng mag-work. Kaya katulog siya. Dito. Uy, kaya Christian mo, subukan mo dyan. Oh, hindi, mga ba na, tatlo na lang. Yan, Paano ka naman? Pagkalulog sa mga ayun, gaano ka nga lang? Pinaitikin doon? Ha? Pinaitikin? No? Ito ko, ito ko. Di ba ko nasasabi na, di ba?
Uy, ito mo. Dili, nagpasa mo pa, di ba? Ay, wala, yan. Sige na, no. Yan. Ika, nanay. Okay. Wala kang pagparin niyo. Sabi na jackpot ka na nga ikaw, ano ba ito na? Sa hotel mo. Yung meeting ano pa is yung ano dili parang dili mo ko nga dili mo siya siya pero dili mo gagawin sa may din mo pray for the first grade Good for morning guys. Bakit na pawil ba? Isang pa ko nyo doon. Welcome back, baby. Welcome back mga permanent. Yung ito hindi talaga na welcome back. Hey, mga andaw, nag-welcome back pa kung saan. Nag-welcome back pa. Wala ko tayo manawa ako. Doon ang permanent. Ay! Hindi ko lang lalong spit na kahit hindi ka na ako. Yung ngayon pala din to, apin mo. Apin mo pala ba dyan? Linis na, di ba? Hindi ko pala din na pangarap. Nagpapalikot na to. Ano, dito, dito. Everyone. Yun ko na kami nakahit ka, mabaintingan siya. Bubu? Ah! Ito bubu ang kape. Sagot ka rin.
Wala. Madamay na. Upload ka doon, tapos ganyan. Ano tayo? Ang mga ganyan na hindi. Kapur. Ay bro, mag-ghost. Ang kalaban do. At natabog na. Yan na. Yan na digdig. Oh, hindi naman pwede din. Kung mo pa kasama. Saan ba yan? Nagkakaso pa. Bakit sim kasi say? Wala lang bigyan nila ito nga. Wala nila ito sa akin. Ano eh, pulo-pulo niya. Galit niya, di ba? Yun. Pero bago ko nga, hindi ko na Yo, bumili ka na ano mo? Kambalya. Kambalya. Kapag pre, liya. Pero gano'n din mo ba natin Militan. Ruya na dito, ruya na kami dito. Yan eh, ruya na dito. Ay, mga may presidente. Mga yan, eh. Sabi ng mga
Kaya nga, Facebook. Facebook ko ba ba? Di ba? Oo, kaya sa mga taon. Oo, kung niraray na yung Facebook ko nga. Akala nyo, hindi naman siya. Naputo ko nga yun. Kumasahan niya rin. 1, 2, 4. Adon. Ito ko nga. Onse, maybe. Onse. Ako sila nisi. Ako nisi. Utang kaya doon. Victor Lane, Victor Lane. Semua boleh berderau begitu dari sana. Iya. Iya. Ay kita video po. Ya video. BBB. Ito ay gawin mo na ito ano dito kaso bitigan at islet kaya sa pagtulong mo islet ka na lang. Pero ba ano agkan eh lang kita yung na yun ah napalo ko na ay puto ano ako lang may piso ay pero pagkakita na natin may Hindi ka na ito ano mo? Ito.
mga ano, yan. Yung pang ito, kaya, yung natin, ibigyan pa rin ito. Kaya, nabili nila mga ano, yung palit. Kaya, this month. This month, Sino yan? Royalty? Ano ba? Royalty? Ano ba ito? Palibig na pala na ayos na naman. Ayos. Palibig na ayos. Ang ako ah. 74. Bulok. Bulok. 74. Oo, wala ko na. Dapat na ko na. 74 na. Pili mo. Babae natin mo. Oo, yan. Yung window, ano? Window. Yan, ilan? Ilan? Oo, nice ka. Walang batang. Yan ang anak ko, hindi ko. Wala kayo mo. Yan, ito mo. Ay, tapos na sana. Ay, tulong na paano. Ayun na mo. Nalagibit ka. Mga nakakaraan. Ay, balik na lang naman. Ay, nakabukas. Dapat hindi rin. Kaya mo dito mo. Ano rin naman ka? Kaya ako pinuha ko, wala ko yung ay. Oo, kasalanan mo. Dito na naman. Hindi mong gusto para hindi matuto. Mali, gusto ko naman rin ano. Ano, ano, maganda to na.
dyan. No. Lagi wala ka mo? Sige. Mo, sa kultura sa mo. Sa mga Karoon rin mo. Wala ka mo. Sa inyo. Wala na kang gipon na. Ito na mo. Pagsin kayo ka doon. Kuryente. Bayad ball. Kung ano? 21. Ang nakapatid mo ay ano, walo? Apa? Anong batag doon? 21. Yun. Let's go! Wala mo talaga. Okay. Ayun, that's one. Binakatulog ko. Ano ko din. One time. Kasi mo mga bakal. Damit daw. Ay, puta nga, may nasa likod ko. Dala mo. Silip ko yun. Nagyan ko na to. Silip ko, may gusto na. Ay, puta nga. Ayo, yung natin sa face, eh. Puta, dala mo na sa batang kamay. Sa likod, sa A, John. Thank you. Bukas na rin. Buka na yan.
Eh, di po talaga. Mura, walang batil ka nga. Yung magtubon. Oops. Right, boss. Oo, walang batil ka nga. Kaya, di ba yan? Yan, makatok na ng batil niya. Ay, baka naman suko to. Dala suko. Suko na batil ka nga yun. Mura, di mo nga yun. Ano ko ba yung batil ka nga yun? Tapos sinarot yung piso. Hindi, di na batil ka nga yun. Ayos ka. Lugi kita dumada. Basta ano, kakay pambalik ka nga yun. Ay. Sana wala po. Ginawa mo. Ay, kamu mo, eh. Alam yan, class. Next one. Puta ka. Ay, ito. Basta nakabaw na mga next one. Ayos ka. Basta mga ito. Mapilapit. Mabatak mo na. Eh, coverage. Ulog na ba din kaya ang ay? Makabulog na ba din kaya? Ikaw, katangay. Hindi, mali niya kaya. Ulog po. IoT. Hindi ko na nagawa ako. Katangay na ito nga wala pa na yun. Okay mo yun eh. Wala ka eh. Ito mo yung balik ko na yung pinto pala sa di. Hindi ko pa nag-edit kaya mga kapatid mo. Kayo, versus pa na kayo. Mamay ako, nagamit mo, magamit ako. Huwag na, balik na. Wait. Ay, sino ko lang na ta? Nagkaral, pagkiriyaw na naman ito sa mga ito. Kaya na naman ito sa mga ito. Sila mga ito. Ay, ulo, walang diba? Ito, ang tulo. Ako po, mga ito ba? Ito, ito,
May sniper eh. Dito, ilang mo na. Window. Kasi niyo. Buha pa. Uy, likod! Buhay na nga. Oo, likod ko. Let's go. Meron na matanahan. Oo, tabangin na mo. Ay, kagada na. Buhay na nga yun. Ay, sniper ako ngayon. Lumusay na din. Oo, kita nga yun. Oo, kita nga yun. Yake, sabi, sige, nga yun. Buhay ka na balik siya. Kung kita mo, para talaga nga yung next one, yung process ko Diyan lang mo. Tuloy ba? Itabi-trade. Punta kayo mga Dito mo nga naman. Diyan ka mo. Mag-rage. Window. Nagumba ka kapag dyan. Window. Tumo, sa bridge. Kumbo mo. Tawag, magkailang sa score. Mga magkailang para yun. Pwede ka lang ito pang kanila. Ito sa mukha. Ayan mo sa baba. Yung. Yung ganito. Oh, sa lupit mo. Wala ka nung gusto. Yun na. Ang gano'n mo ako yun. Wala na yun. Ayun ka. Pabawin na dito. Yung road to make na yun. Kita mo gamit mo. Mga kagulan. Ay! Pamibig! Utang mo na ginagawa ba? Ako po, hindi na wala. Ay po, tayo na sa mga. Ay po mo. Sa base ka. Wala na dito. Kapag. Di ba nga yung ano, agita? Hindi na daw mga agita? Oh, yun na mo! Kaya na, kaya na. Pagkatag, gawa tayo. Pagkatag, ay tuwan. Kita nyo. Ito na sa permeso, ano ang tingay? Siguro po kayo dyan na. Hold sila. Video, tapos ano, kabilang, maybe. Bilang. Ito na dapat na marami dyan. Up. Iba nila eh. Alam nga eh. Sniper, mag-sniper. May sniper pa mo. Yan na. Naman nila. Sniper mo lang. Dua mga ipo. Dahil ka dyan mo. Sige. May sniper mo lang. Sige. Bilang. Ayan na.
Ito, masabihin sa room. Diba sa age, ito pa nga, sabi tala mo. Ito mo na, uy, dua, tapi. Huwag na, parehas. Huwag ka nakagagdagan mo. Sabi ka ba dyan? Okay mo. Dua dyan eh. Huwag na. Huwag pa men. Ikaw, buwan ka sa gilid. Huwag pa ang iburi, wala. Nag-i-stay-stay, wala normal. Di ba? Di ba? Hirang yun, gusto mo, di ba? Hindi! Yan. Eh, ano yun ay sa crew? What did you do? Uy, nakangayos ka. Eh, sabihin. Ano mo ka sabihin? Di mo, eh. Yun! Yun na. Hindi mo na rin. Hindi mo na kinalaman yun. Gapa na grade. Grade. A, silwa A. Ano yung wag mo? A, ano mo A. Kung tatalihan, sabihin. Ito tumindi ka. Maganda dito. Di ba, ang buwan? Eh, yan ang yung. Ano na? Malawas na ako. Malawas na ako. Medyon. Okay na ba na? Mga mo. Ano mo? Ano pa? Pagkay ba? Eh, dali ka na doon. This one. Kaya pa yun. Hey, man.
Yan ang gusto mo. Para na, yung may kulay yung, ano na, yun o. Ano to? Ay, doon, diyan ka rin na doon. Bukalik sa kaya bang. Dua A! Dua A! Bukalik ka doon. Ako din sa A, nag-music. Ay, di punta ka sa break. Sa break. Doon na yan, sa A. Alright, bukas na dyan sa row. Okay, bukas na doon. Habang bahay yan, wala ako. Talikod mo, talikod mo, talikod mo! Ilaw! Ang ito na rin. Bukas na, short, dua, three, dalawang mid, nagbaba, dalawang short, nandiyan, nagbaba na. Break, yun. Ang perfect game. Sino? Pero patag man ko na, ay pagsilan mo. Kasi mali ako mga pagkawa ko. Yo, Willow! HK doon, HK. HK, yan mo, Miguelon mo, yan. Ay, bol ka mag-Miguelon sa dati. Ay, hindi ka pa naramdaman. Pagka parang, pero matabaw ng parang kung makain. Kung sa mo, ano, bukayin. Ano yun? Malay mo, makutog ka na. Uy, gusto mo. Gusto mo. Alam mo, ay pag-ibig ng feeling todo sa nine. Ay, ito. Nagkita-kita ko si
Uy! Pag. Hindi naman niya ako eh. Ay, person sa bisa, ano mo yun? Hindi ka naman, ako. Ano pa, wala pa naman. Ayan, ayan. Wala na, wala na, wala na. Wala na. Usda. Alam ka ba? Alam ka. Bukat ka. Tawad. Hindi, manakaduko ito. Dapat sa may bukat na nag-iigay. Butat. Tawad. Naduko ito. Diyan na duwasa. Ito nga yun. Ito nga yun. Oy! Sabi ko rin yung Mid na doon. Mid na doon. Ito, kayo pa yung kinayo. Mid doon. Yan, yan. Ayaw kayo, ayaw. Ayaw ka lang. Dito na nga ipagkawa. Ipagkawa. Okay. Okay. Everyone. Para di sana. Train naman, train. Train. Ulay. Abo mong break. Ulay. Doon. Mag-ikot ka. Kaya rin na. Diyan ka na. Woo! Ito na nga yun. Ito na. Madako ka na. Ay, puta ka nga. Puta ka nga. Doon, ikasa mo ka. Doon, likod mo. Likod mo. Ito yun, ay boy, Jesus doon. Doon, gilid. Gilid dyan, gilid dyan. Doon, gilid. Bukas dito niya, nagawin sa kasundon. Yan o. Yan o, yan o. Yan o. Tara, upo ka na. Gilid sila. Iwan, hindi mo ka gilid. Sige po, pakangalayos ko talaga. Masang siya po pala yung tanong.
Ay, da. Jumper, no, kata bridge. Bridge. Doon sa baba yung Ay, video. da. Puta na yun. Tulong ko pa. Window, window. Window mo. Ah. Ayos naman. Sa piso. Dito na. Baba mo, sa baba. Bridge, bridge, bridge na lang. Bridge, baba. Okay, bridge, bridge mo. Bridge. Sa baba, sa baba. Window. Window na lang. Window, window, window. Window. Putukan mo na, bumba. Baba, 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 baba. Yung maikip ko kasi sa baba mo. Ikutan mo ba, May? Pangalawang focus. Puta na kayo, palugod na kayo. Puta. Wala sa gilid. Ano nga, Ay, puta nga kayo. okay, buka. Nadala ko kang oiwan mo. Oiwan mo. Teka, mandara. Ay, ko. Ano ko? Ang sabi nito, ah. Baka, marinig na pala. Kailangan mga gi. Diba? Ano ba? Ano ba? Ano pa rin? Ito. Em, gusto ko, Em. Puta na nga. Si Mid, M, nasa mid, nasa mid. Dito. Nasa mid, M. Friday. Tumasa tuya. nasa pista. What's it? Ano pa kaya nga eh? Para yung ulit na mabot.
bagay yung gano'n sa lampakan. Virtual. What's up, ito? Dito nga lang, G. Dito na lang. Ay, no? Para bukas. Sabi. Dito, sabi mo. Dito. Ano na mo? Ay, before. Hindi, ay, baby. No. Oo. Ay, ganun ba? Madumong pa nga yun. Ay, nangyari na dito. Bukas pa ko nga. Hindi. Sabit! Ay, bago. Wait. Sabit. Sabit. Binibig sa baro. Naka. Sabit. Yan. Sabit ito. Manjaman mo na. Pag pinagag. Ano pa? Sa bigla. Bawas sila na ito doon. Ha? Bawas sila na ito. Ay, na, bilis. Bago. Dongeng. Yan, dongeng. Wala, kung kaya, mga diba? Dongeng. Bilang. Kaya, bakit naman di ba no? Kaya man makapon. Makapon. Ano? Eh,
ito. Ano ba? Alin ito? Ay mo. Bridge, bridge. Bridge na ba? Bridge. Baruan na rin. Kaya na, patuloy lang. Ako na ba ang baruan na pagpapasili na pag dahil? Itong bawat. Wait. Patikot na pala. Sabit. Slide sa limit. Ano mo, ito ang sabit. Ay, nasa ina. Ano ito? Diba ba? Ganda doon. Gawin ba? Ganda doon. Ganun mo. Ako naman, hindi ka lang natin na. Okay. Yaw na. Ano ba? Parang kaya. Ganun. Hindi na balik ko. Lamang pala sila. Ay, pali-pali ko sa malabas. Bawas na ng grade. Grade. Kung pakangarayos ka, pangalit po, at saber. Ay, ito tabi, ikaw na din. Yan na, matulungan na. Last na. Ilan na ito na first time, love. Respect na lang tayo. Baby, baka ka doon. Baka ka sa A. Pakita na. Ginaw niya, kumukul talaga na. Pagkakay mo. Kaya, ay, bawas kita. Paano? Hanggang sa pag-break. Pag-break. Paano ang lagi? Diba na? Ano? Ayun. Ayun ka yan. Kamulit din doon. Ano? Walang pwede. Paano? Magkano yung gabi? Yung naan, kaya. Ito nila, gusto na ka mo. Kasi po, no, kami ka mo. Gana lang. Yung aling baking. May din. Lagi trabaho. Hindi.
pero, pangat sa tinigil. Wala, magkat na ng mundo. Buwan ng laro. Kapi, kapi. Kapi sila, kapi. Ito, warga nito na ito. Nagala, nagbalik na naman. Napalimang na ito. Ah, ikot. Huwag na doon. Doon na yun. Sige, baba. Huwag na ang bar. Pass. Ano, baka na ito din ah. Ito ba ito mga ayun? Akala mo kung saan ka. Wait, wait. Uy, ay, dito ka. Nasa pa lagi mo yan dyan. Araw dyan dito, please. Oh, ito po, ito po. Ay, ito po, ito po, ito po, ano ka mo, maganda? Wow, ano lang ako tao. Ay, nanggana po sa bahay sa ano, tamang sa ano oras na pala ay, wala? Ito po, ito po, batat! Tasahin. Pwede mo hanapin. Buhay positive. Yan, ano? Bilit mo. Bilit mo. Gilit mo, yan o, gilit mo. Kailan ka? Sabi na. Ay, nasitin. Yan nga, pa-break. Abang inatulog. Nasabihin. Break. Oh, sabi na ako, break yan. Ito nga daw, makasensor na mga dito ba yung mga Ayan, punta mo ito. Ginatag. Kaya mo lang, dos na.
Kinain na. Babangin na makalagay ito. Hindi ba yun? Hindi pang ka na. Huwag lang. Tamang na bait sila. Ay, bakit? Wait, ayaw ko din na yung dosa. Ay! Napipit ko. Window. Oo. Ito mo daw pa kayo. Teka lang ba na doon ka? Wala. Ah! Mukha ko. Kasi di. Terus, dua, tujuan. Ay, take bear. Ako. Ay, saro, sige. Ay, present ka pag nanayos na. Hindi. Saro ako mo. Parang paglalap ako mo. Ano ba talaga ito ng mga ay? Ay, natabi. Nasa UK. Bilang ito. Yo, pasal mo eh. Ano ito? Yo, ito mo. Yo, sila magpatanong. Sila mo. Yo, agree. Window, ay. Oh, baka na kita dito. Yo, ay. Yo, diyan na daw. Doro ka na. Ay mo. Yo, pa dyan ka-gym eh. Diyan. Diyan pa rin tayo. Diyan pa rin tayo mo. Yo, na. Dito na. Bakit mo? Bakit? Ayo. Ayan mo. Huwag na pilit. Ito, pilit eh. Buhay na. Nabo ko na. Pilit din ang art. Ay, natay na. Ano na ako mga bayi. Iso, pinik. Matera. Hindi, nakakili. Iyo. Buksan. Ang pangal ako. Ito na magalang pa ako. Napaan. Ay, sige nga. Ayan mo. Yung kailan mo. Wala ako. Gusto mo. Wala na. Tuwa-tuwa. Hindi ka naman mawawala ng ganda. Sila. Pinagilid mo. Sige mo yan. Okay ka. Balik ang salong eh. Hindi mo. Ay! Ay. Tapos di ka na naman ano.
Ito na naman. Login na kita sa Iwan tao. May pira naman. Ah, ibu, ibu. Lubos. Ah, dito na ako. Ay, sabi. Yokat. Dua dito.
Pangangalit ka. Ano ba ganun? Ay! Sino? Yo, Dio. Em, nakakapit ako rin doon. Doon. Nakakapit ako rin kinagilid ka na. Doon. Doon. Sige. Yan. Ang ayos. Di. Dangayos ka. Baro, doon na ako. Ano daw? Hello? Putal, putal. Yo, sabi yo. Yeah. Okay. Diba? Diba? Kita deh kita. Ayuh. Bang, dito may nanakalakad na kayo, Big. Sasagutan mo muna ako. Wala ka itong parilo ba din na kayo pagka? Wala ko na dyan. Sabi! A-side, A-side. Yan eh. Kita naman. Ay, ito na ka. Okay. Break. Break. Ito nga, sigurong kayo ni. Ito nga eh. Eh, gwa pa niya sa rem sa A. Break, break. Rem na break. A. Break. A. Pas mga kawater na kawater na. Jangan bertahan. Kalau bukan dengan baik bertahan. Ya, kalau ini kan sudah. Saya nak apa gitu.
Ikot! Tara, dali! Ay, goal mo kaya? Parang, hindi na kaya. Yeah, yeah. Ay, puta. Ito ano, isang A. Pero, Dag, yaw dyan sa baba mo. Ay, ang ganun sa mga. Wala. Puta ka nga, ka. Ah! Puta nga na dyan. Sa ulun. Ay, puta nga, yung lang talaga. Eh! Eh, puta. What's up, man? Bang! Oy! Hindi talaga sa iyo. Okay, Tim. Dan AA. Ay! Ay! Gusto dito? Ay! Baka manipid na radyo. Ay, pati ka rumama. Ikaw, ikaw nga, sige. Ito na ka, Fred. Nakuha ko na. Siguro? Diba doon sa may base na? Diba na, base? Pero nila, dami din kayo. Hindi sa ligay sa ligay, diba? Abang.
Hapakan mo dyan. Upa kaya kayo. Woo! Hey, tag! Yan, yan sa'yo mo, tag! Yan! Malikod! Wala, wala. Ay, puta kayop ka. Yun na lang ang meron ko ngayon. Oh! Oo lang, may snipe po. Bata na ito. Puta kayop ka. Kukuha mo muna ganun na ito. Kaban, kaban. Okay. Sige. Parang, kuya! Puta ka. Eh! Puta to. Ang ayos ba? Uy, hit ba lang nila? Ayos. Why? Levan. Yan ay. Puta ka. Uy! Puta ka. Ayos na. Kapangay. Tapos may... Oh! Banyak Ban, coba. Apa ada? Puta ka nga yun talaga. Kamempis na yung training. Ayop ka. Ito yung lugar sa Good, good. USA. Sa basic circuits na. Panatak! Yan mo. Maluwan. Ay, puta duwa. Kumititis ka nga yun po. Ay, tigadanggan mo na. Ito ba yung dapat wala nang babangay. Ah! Ulitan.
yan dyan, sa long 8. Mira. Asasin. Gas. Oh. Water. Surat ang mga dala. Oo, ika, boy. Surat na. Okay, gumadala ka. Ano igual, ha? Bakit na sila? Meron na din, kung gini. Tama yung apa yung buat? Ini tunggu dia. Dapat sama ko. Nating Christmas design ng bag sabihin. Yun mo, yun mo. Buhay pa mo. So, ganito ka na yun. Kawawa. Ayos na mo. Di ba nga tinagat mo? Mismo ka na ka na yun. Pangalig yan ang magagaga. Explore mo, kapag mo. Para doon mo kalaban. Kaya ko robot. Sabi ko rin, ay, Tendon. Ay, nabilang pa ako sa baba. This one. Ano pa po? Kaya ito nasa lupa. Sa likod lang lang ako. Pinadaan niya ko. Pinadaan ang Facebook. Ay!
na. Gilid pa. Ah, May putang na. pati pa yung kahit nag-iilag. Ay, di ba? Ay, di ba na sa A? Eh, Pa. eh, pero bata, nasa. Hello, kami po yung wala na daw. Look into your eyes. Base! Ligid mo. Gusto mo na. Para pa? Para naman. Diba? Hindi. Hindi ba? Pwede sa video. Napa kami office ko. Jim, yung ako. Sige lang yan. Dalag na. Ayun, hindi kita lumaramas na. Uyala, it's the first kid. Uy. Ay, na siya. Ay, ka na naman. Wawa po siya. Ay, na ito. Scared na. Ay, na ay. Gusto ba? Uy, uy. Kumusta ikaw? Puta ka, 88. Nabubulog ka. Rich. Nabubulog ka. Pero, bang, dugo ka, parang may ito. Sumit. Hindi ko tangali ako. Nang pagi, pag may dog, or may bumba ka doon. Piston. Kardo. Ano oras? Ay, dahog na ka ng footstep mo. Kaya, puta mo na ito. Dahog ka na slip dog. Bayaran. Oh!
Baba, baba, baba. Baba lang. Stay, baba. Wala na ba? Skip stop. Yo. Good. Kaya, iba pa lang naman duwa. Iba pa lang duwa. Ay! Yung sa ano ka po? Hindi po takay. Kinit doon! Kinit doon! Ay, puto na ayo. Dog, mga kapatid. Tas mo, gilid mo yan. May egg. Ilang nakaba, nakaba. Das, Pinda. Bumba. Yun na! Likod. Yun! Yun na! Magulo kong barang kalaban sa tapos yung ano lang. Ano pa nga yun? Hindi ka siguro. Ay, ay, kamit na pala. Wala lagi. Harus din ako. Das. Mid. Yan, di ba na yun? Sige na. Pak. Dapat na lang. Mid na lang. Bumaba dyan. Puta, wala ko pa. Puro kanya.
Sarap ka. Ay, duwa pala. Wala ko sa laman na. Dito. Kaya ka na, ah. Doon, doon. Buhat na doon. Pistol. Oy! Ano mo pa? Ano mo pa? Woo! Dahil nag-response sa Saro. Nag-response sa Roy. Uy, nagbilang ko. Ano stop to? Ay! Yun, di ba kay ano? Baba na, nasa baba na. Ayos na talaan. Kaya doon, kasi di eh. Ay, hindi ako nag... Yan na, kayo, badag. Okay, badag. Sabihin. Window. Yan. Sabi. Komplet na mo. Tawag na. Alisnok. Likod! Ano ka lang sa likod? Yung gano'n. Yung. Hindi pa ko gising. Ayun siya. Mahina ito pa rin. At ayun. Dala ng mata. Oo. Bota, ganda po ta. Kaso. Wala ba, maganda? Ay, sila. Oh! Ay, pag-ibig mo. Mag-multi ka, mag-log mo. Yan, boss. Yan, ay. Sige, mag-log yan eh. Ikaw, Mataya, boss. Dito. Ano, coba, pamit. Pamit. Bro, sabi, sa talikod doon ka. Sige na, dyan naman ito. Dyan na doon siya eh. Dyan na siya. Ano ka, sa talikod doon ka. Yan, nilawagay ka na dyan sa. Panglikat sa mga ito. Nakabasa, maglikat sa mga ito. Hello, everyone. Ay, ito
ayos lang no. Bridge! Bridge! Oo, hindi pa raw yan. Masabi. Dito part. Dito part ngayon sa babae. Baba, nabase ka. Yun eh. Dito sa baba. Ay, puta! Ay, puta nga. Yung kaya ano, nawawa ko na ito. Ganyan. Green, green! Para sa pista nga, ito! Dito lang, nadulo. Papi daw! Siguro mo. Nasabi. Igontas! Wala, wala. Abot na! Abot kita. Yan talaga. Puta nga, ito niya ang short bridge! Ay, puta nga, ito. Ay, puta nga, ayun. Ayun. Dali, ang kita mo kagalataan. Dati ikaw nag-rush. Abot kita. Kita maran. Puta nagano, nagulta. Kung kami masal nagano. Gulta ko sabi. Okay, ka. Kaya maganda siya. Sige ako mo. Dapat igduro ko kaya. Doon sa bidon, kasi magalit po sila. Ay, patay ang nabi. Yung. Hindi na, baba. Yan na ano. Hindi na. Doon na. Ano pa? That's break. That's break. Let's go, break. Ano yung skin mo ba? Yeah. Oh, very good. Edit mo! Ay! Parang nag-feeling kayo ako sa ito. Ito. Baka na. Oh, against you, babe. Ay, so, ano ba ka nga yun? Lapit ka na rin. Ito mura man yan. Eh. Ano, ano? Later out. Okay. Di ko dyan sa ano, Frank. Abang ka nga yun. Yung ano kayo mo? Bilang pero. Bilang. Ano? Frank. Sige. Baby. Di ko ro dahil magsulusog doon. Yan, nagsipulo sa Frank. Yan ka lang eh, bigtin ako. Hindi ka na bayan. Hindi ka na bayan. Kaya, okay. Puta. Yung sa mga yung boss na. Baros na. Paro. Eh. Paro. Ayan na. Paro. Woo! Eh, ano, kita.
Di ba rin sa break? Hali na dyan. Guys. Hello? Yan ang Snoop Dogg, yung sa bridge. Vamos, sige. Kung kadua, static pa. Baros lang. Nag-plan Hindi, meron pa. Baros lang. Baros lang ako. Nag-plan sabi. Ang gatos pa mo mo. Nag-plan sabi. Kasi malo. Diloy na lang. Bangag! Kaya na, mate. Ilot, ilot. Ano na ba? Ano na dyan? Likod lang. Ah, then, ang bumi pa. Ano? Hindi, diretso. Kaya naman. Okay. Nakahuli ka. Nakahuli ka. Go! Likod lang. Hey! Lungi. Baro! Kaya na, nag-plan na. Kaya pa natin. Nasa window part. Ayan yan. Apa yang telepon? Wala. Go yan dyan mo! O, mo, bebe! Wala. Hindi ka magpagadan. Neo, elect. Yan, dito to. Kaya naman. Dulo pa ka mo. Well. Ay, puta. Ayun lang. Bili. Ano, may basic. May basic po. Ano, puta. Yes, ay, dito po. Kadaan. Paano gamot? Dalaman. Wait. Ano ito? Actual. Ayan, sa baba, eh. Ay, babay din na gina. Oh, babay din na. Ay, wala ko rin dyan ako. Ang na, patubo. Ang na, sapon. At nasa 1. Pero, Bibisa ko na sa kuya. Bibisa kuya. sapon. Wala. Bako din.